Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi from Making Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach or speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Alright, so bukas pala, nasa Aquinas de Escolar Academy sa Bulacan, sa private school. So, tapo tayo dyan to discuss non-traditional classroom management. Okay, so make money while you sleep. Ayan, eto na yung in ngayon yung passive income, but this time around yung mag-level up tayo ng konti. Okay, so doon sa mga sinasabi natin. So, make money while you sleep. Paano nga ba mangyayari yon na pagising mo, meron ka ng pera, di ba? Pag meron kang tinawagan, magkano na yung pera natin dyan, kumita ka na. Overnight, after a week, after a month, so habang natutulog ka, nagpapahinga ka, kumikita yung pera mo. So, paano na nga ba nangyayari yung gano'n? Okay? So, ano ba yung mga pwede natin gawin? So, doon sa mga gustong i-apply ito sa kanilang buhay, kung ikaw ay full-time employed, okay? O kaya naman ikaw ay OFW, pwede rin po sa atin to. Ikaw ay estudyante, pwede sa lahat to. So, make money while you sleep. So, ano ba yung mga paraan natin para tayo makakuha ng pera while you are sleeping? Okay, so first is be a business partner. Okay, maraming naghahanap ng mga kapartner sa negosyo, di ba? So, ano ba yung mga role mo pag business partner ka? Pag business partner ka kasi, pwedeng hindi ka hands-on, okay? So, pwedeng makipag-partner ka lang sa isang negosyo, pwedeng mag-share ka lang ng pera mo, okay? So, merong maliit na business ang kaibigan mo, you want to be a reseller, so pwede kayo. Like, yung binubuo namin ng isa kong friend ngayon, will be selling products online, so partner kami, magbibigay lang ako ng pera, so something like that. So, pag maraming bumibili nun, kumikita yon, di ba? So, hindi naman ikaw yung gumagawa, hindi naman ikaw yung nagma-market, hindi ikaw yung nagpa-franchise, so nagbigay ka lang ng pera. Kaya nga po siya partnership. So, meron kang ka-partner, di ba? Like yung kanina may mga kakwentuhan ako, sinuggest ko yung peer lending. So, if you are 5 na magkakaibigan, pwede kayo mag-start ng lending. Let's say, magbigay kayo ng tig 10,000 pesos. Nabanggit ko na to sa aking previous vlogs. Tig 10,000 pesos, so meron kayong 50,000. So, pwede na pong pang-start yan. Pang-start na sa pag-lending, di ba? Kung ano po yan, mga 6%, 7%, or 8%, something like that. Okay? So, ayun ang number 1 natin, business partnership. Be a business partner. So, or find someone na makaka-partner mo na siya yung gagawa, magbibigay ka lang ng pera. Meron po niya. You just finance their business. Okay? So, kung may pera ka sa bangko, 100,000, kunin mo yan, kalahati, di ba? Tapos, hanap ka ng kapartner mo. Yan, kikita yung pera. Okay. So, second, how to make money while you sleep is through investment. Ayan, marami na tayong topics dito sa investment, sa co-op, sa UITF, mutual funds, sa iba't ibang investment pa, sa insurance. Yan, so, habang natutulog ka, kumikita yung pera mo. Like, kagaya po nito, so, pag tinignan ko dito, naglagin ako sa BPI, LC may, sa UITF, yung share ko po doon, nakikita ko doon yung progress. So, wala akong ginagawa, nagulog lang ako doon monthly, kumikita na po yung pera ko. Okay? And third is, if you want to try vlogging, kung meron kang mag-put up ka ng vlog site, magsulat ka, o travel vlog, ito naman po, ang kaibahan nito sa vlogging ay yung you are writing, meron kang website, okay? So, nagkakaroon din po yan ng ads and babayaran ka rin po dyan, okay? At ito naman, pang-apat, itong ginagawa natin is vlogging or yung being a YouTuber, di ba? So, ito napatunayan ko na pwede talaga siya. I make money talaga while I'm sleeping. Kasi pag, nabawa po, bukas, pagising ko, titignan ko yung dollar revenue. So, makita natin yung dollar na kinikita natin. Not that big, pero pag tinotal mo po siya, pwede na siya maging income din, additional income, okay? So,
pagkagising mo meron. Do may effort ka, of course, like this one. Hindi tayo sumasama sa ibang gimmick, di ba? Pagdating natin, magpa-vlog na ako, mag-upload na ako, so something like that. Alright? So, ano pa? What else? Activities that you make money while you sleep is you sell e-products, like mga e-books, o kaya mga modules, if you are into writing, so magsulot ka ng mga e-book mo, kahit ilang pages lang yan, then benta mo sa, if you have website, or pwede sa Amazon, so in other platforms, so pwede mo po yung ibenta. And for more details nito, pwede po kayo kay John Orana sa Negosyo University. I-type nyo lang Negosyo University, yan po ang kanyang training talaga. Okay, so ulitin natin, Negosyo University. Ayan, type nyo lang ang kanilang website po yan, so makikita nyo doon paano kayo matutulungan ng kanilang founder. Okay, si John Orana. Okay, what else po? Selling, ayan, ito. Through real estate, yan. For example, meron kang apartment, so meron kang bakanting bahay, nabili mo siya, inulugan mo, so then suddenly, meron ka ng isa pang bahay. Di ba, may mga ganun akong makakakilala eh. Dalawa yung bahay, yung isa pinapaupahan, minsan 3 pa yung bahay nila, di ba? So while you sleep, bigla na lang matataas na yung buwan, may magbabayad sa'yo ng rental. Okay? So, yan po yung simple ways on how to make money while you sleep. Okay? So, malaga, this can be one of your sources of income. Then, who knows, magiging, it will change your future. Diba? Ito yung magbibigay sa'yo ng magandang kinabukasan, magandang retirement. Okay? So, please share this video sa mga friends mo. Okay? So, para matulungan din natin sila that they can make money while they are sleeping. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go!